Good afternoon, guys. Good morning. 11 na 18. Live din tayo, guys, pag may time. Kumusta kayo, guys? Kumusta? Abang sus, sabi ni Welcome boy. Len. Ubusin mo yan, sabaw-sabaw mo lang. Marami sabaw. Hanggang gabi na yan. Paring Jojo. Musta, paring Jojo? Di pa, pare, dito pa ako sa Bicol. Ano lang ako, nakikulik lang ako sa kapitbahay namin na may wifi. Para makapag-live kahit na ano lang. Ano ng WH. Kalilang gamers, sinigalap siya right? Banjir tips, sinigalap shout out. Kumusta na pare? Ang laki na ng bahay niyo pare ah. Parang kumakanta.
Hindi na nag-light pare. Ayan, Dan Tips, bigyan kita ng saging ha. 783 ka pa lang ha. May anim akong saging dito, ibigay ko sa'yo. Bigyan kita ng saging dito ano. Dan Tips ha. May anim ako dito na saging. Nandito ko sa iyo ba no? 57 tamsak, cooking to in the Vietnam, Singapore. Ayan. So, harang-harang ako sa'yo. Singapore. Akong namumuo, pinapabayaan. Welcome. Salam gamer, Danda from Dante. Yan, dito ulit ako sa'yo ba, no? Paharang naman ako sa'yo. 60 thumbs up, plus subscribe. Kalimbang all. Tapusin ko lang yung harang mo. Eh bakit may harang? Pwede ka pa monetize? Lagi may harang ano? Hindi pala kay Lolo pala ito eh. Video watching ko, dating dikit na po sabi ni Dante. Sabi si Pala Jojo, karot ito. Malaki ng house mo pare. 32 ka na. Dito ulit sa'yo, one. Chinatown, Singapore.
Siguro nagdidikit din sa iyo, no? Si Jojo, Ban. Baka nagbibigay din sa iyo, oh. Dala-dalawa pumapasok sa iyo, oh. Baka binibigyan ka ni Pare Jojo. Dala-dalawa pumapasok sa iyo, oh. Naidahan ka na niya ni Pare. Pero si TV, may galap shout out. Salamat sa pagpasok sa TV. Welcome, Ban. Binibigyan ko ni Parang Jojo, Ban. Oh, dalawa pumapasok sa iyo. 94 ka na, oh. O yan, tapos na yung aking 6 na banana. Hey, oh. Dito ako sa worker, sabi ni Swerte. Salamat at kahit nasa work ka, nakadilat punta ka pa rin. Ano man bahay mga naban? Dalawa pumapasok sa iyo. Ito, may isa pa ako sa'yo, hindi ka pala nakadikit, oh. Ayan, test 1 ulit. Ay, maka 800 ko na, ah. Tingnan ang bahay mo, Swerte. Baka meron pa ko sa'yo. Nandiyan sa ano, sa panganang ano ko, dun sa kabila. Ayan. Ano ba? Ito, 19. Ito, 19. Tapos, ito, nag- Ay, ito na tama. Ito na 19. Ha? Ayun, sa ganito na yan. Dito sa mga tambang, sa bunay. Ano, Jay? Ito, 19. Apat na tusok, salamat. 30. Pagpunta ka na, tingnan ko kung meron pa akong ibigit kayo. Eh, meron pa, oh. Ayan, kalimbang all. Ayan. Adrian, nilap ka tayo. I'm not watching here. Thank you for watching.
Bigyan kita din ng saging ano ha. Adrian. Banana, anim na banana. Sige, Adriana. Unahin natin siya si Swerte TV. Swerte TV, pangalawa sa'yo. Betel Libaoy. Sana gumagalaw na ang Ayurat double H. Bakit ang double H na ano? Mag-ano ka no? Adrian, mag-live ka. Para sa double H. Yan na dahil sorte oh. Nag-iikot na yata bahay mo oh. Ikot na oh. Adrian, watching po sa set. Dari, dikit po sabi ni Bahan. Adrian, ganda daw sa'yo si Bantik. Bantik, piting mo si Bahan. Oh, ito uwan na si Bantik oh. Good, Bantik. Uwan ka na. Nagdidikit sa'yo si Kabayan Jojo. Ayan ulit sa'yo, dito ulit ako sa'yo sa Swerte TV ah. Last one ulit ako, anim na banana. Congrats sa'yo ba na? Ano ka na ituwang ka na? Ito ba ano sa Swerte TV sa mga banana ulit ha? Pang apat yata ito yung bigay ko na sa'yo. Sa anim na banana yung ibigay ko sa Swerte. Sana madagdagan ang ayuda at WH ko. Ban, I'm connected to you. Mag-live ka na, Adrian. Ayan ang swerte, dapat sa'yo ko sa anim na banana sa'yo ha. Tapos, double sukli ako sa'yo. Sige, Adrian. Punta ako sa'yo. Adrian, nandito ako sa'yo, Adrian ha. Mindanao Island in my beloved homeland. Mindanao ka pala. Ayan, nabil all.
Yan ang laban mo. Lahat ng laban na lahat. Adrian, dito ulit sa'yo. 2.7 ka. O, yan o. Laso na ako, Adrian. Then I can return to you, Adrian. Adrian, dito ulit ako sa'yo. Thank you from 123. Kay Rapper, sabi niya, Adrian. Please follow me on Facebook, Adrian Bastasa, picture of skyscraper. Boss, what is your Facebook page? Anthony Dilasan. Adrian, gumalaw na yung iba, 75 na eh. Magdagan na ang iyong bahay, Adrian. Bumulit ka na, Adrian. Adrian, dito ulit, Adrian. Ayan. Gumalaw na yung banana. Sadiq. Yes, Adrian. Anthony Dinglasan. Ayan, ganyan, ganyan. Adrian, dito ulit tayo. Pasyon ulit ha. Kaya yun, ban, yun ang ban tayo. Wala na ulit, bahay mo ban. Kaya na. Wala na. Tapos na yata ang ayuda sa'yo. Adrian, ako yan. Ako yan, Adrian, ako yan. Duhal sa mata ko, minabulis ko, marunduman. Camariliso. Mamayo.
Okay, follow yun, ay pa-follow din ito kami Adrian, ha? Nagamit ko kasi yung aking main phone na naka-live. Mag-PM lang. Ito sa'yo. Sige, Adrian. Mamaya na kita i-follow back kay nasa ano kayong cellphone na naka-live ka. Mahirap. Adrian, baklay sa akin ka, Adrian. Medyo dami mo yun siya, no? Si Bandit. Road to 1K. Para makawang K na siya. Sisay na tayo. Itong sabugo lawan pag-ibig. Ha? Tuyang dulo ko. Yan. Yan na mo i-DF tayo dahil mo sa ano, meron sa. Langing balik. Yeah, Kiaway, nagalap shout out. Nagalap shout out, kay Kiaway. Salamat sa iyong pagpupunta dito, Kiaway. Laki na ng bahay mo, Big Kiaway, ah. Kasi sa bahay mo, 15.8 na, laki eh. Pinakabutan ah. Pero dagdagan pa rin kita ha. Bandit, gantusok. At bakas from City TV. Kamusta na? Di away. Ay, dito ako plus 1 ako sa iyo, Big Kiaway. Ayan, Bill all. Basta ng Pintisay, Diag. Maliwan na doon. Eh, pangalawa ko sa iyo, Big Kiaway ah. Napit ka mag 14K oh. Walain mo yan. Ang ganda na nakaganyan sa ano, no? Okay po naman, no? Buti naman. Kung nakalabas ka ng 10K,
Maganda sa pakiramdam. Baka may banana ka dyan na DFT awit, ayuda naman ko dyan kay Van Tips, eh. Road to 1K. Kaya naman. Ito, plus 1 ulit ako sa'yo, Biag. Ito. Wala ako extra host kasi dito ko sa'yo ito, Biag ka kayo. Ang laki din pala ang abuse mo, Biag ka kayo. Siguro man lampas 1,000, no? Check video. Diyan ka siguro kumukuha yung saging din, no? Sa mga short video. Ang gatas kong di ko mabayaran. Biag, plus 1 ako yun. Mahal ninyo nanagang. Anong masaging ibigay ko sa'yo, Biag? Mukhang na-busy ata sa probinsya host. Hindi ka na masyado nakawait, eh. Oo nga, ano, Biag, kay wala akong sariling wifi, eh. Nakikinig lang ako sa kapitbahay namin para maka-update ng live. Meron pag walang wifi, eh. BLT Awal, I am connected to you from Brian Official. Kaya pala host yung ang hirap sa probinsya, ang siguro talaga. Ngayon, sa ngayon, hindi na gaano mahirap dito kay karamihan, may mga wifi na rin, pinasok na rin ng internet dito. Kaya lang, sa amin kasi, naunahan kami, puno na daw yung box ng internet. Kaya hindi na kami nakakabitan. Napakabit din sana ako, eh, kaya lang wala na daw bakante yung box nila. Unahan kami. Andito na rin, yung Converge. Ano pa yun siya, yung PLDT. Unit, andito na rin yung ano. Namin na rin pumapasok dito ng mga internet.
Kung may sariling wifi, pwede magbalik ng live ko gabi-gabi eh. Dating oras. Kasi maganda yung pag natin kung gabi kayo. Ano ko yung mga karakterista. Kasi ngayon wala nang baratiere pala eh. Ayudahan na lang. Hmm? Guys, saglit lang guys ha. Kakain daw muna kami. Girl, I'm connected. Okay. Okay, bumalik ang kanya na. Kain muna ako guys ha. Nangalian muna tayo tayo. Sususin na ha.
Silkan, hindi check out. Kakain lang ano, Idol Silkan. Halian. Nicholas check out ba yan from second day? Because I see the light in your eyes. Nicholas check ano, Vlog TV from Silkan. Then realize how much I love you. Go home now. So I give her the car keys. She has me to bed. And then I tell her, as I turn out the light, I say, my darling, you are wonderful tonight. Oh, my darling, you
Dan, dan dulu siya ng Sikulkan. Hanap ko music, very gusto ko magtagay. Tagay pa lahat. Bakit hindi kung may magtagay dyan? Just a little bit closer. Medyo okay na ngayon na Tulkan. Baka tuloy-tuloy na ito kasi mag-March na eh. Dati, grabe ulan dito. Ngayon, maro na eh. Dahil direksyon na ito. So, isang mag-summer na eh. Mainit na yan, mainit. Pero sa gabi, ano pa, malamig pa. Wala pang galing araw. Oo, dapat dyan pero ka naka ano, pag ka naka close stick. Bigding mo nakaraan, grabe, lipat ng bigding. Pero pag nag ano, pag nag ng habagat, sabi na dito yan. It will get longer. Adrian, dami sa sipol ka, Adrian. I don't wanna talk
Idol Rose, salamat pero medyo nag-angat ko si Haron ko. Okay yan, Pilkan. Ano lang ang gawin mo, Phil? Upload ka lang ng upload ng mga short video kay daming nasasagin sa short video pala makukuha. Mga wala nagas pa. Si Bandit na oh. 11 na siya. Kaya na 801 pa lang yan. Dito nyo? Ito yung pasok din kanya ah. What you say you do. Sometimes you understand. Wala yan. Download lang. Tugtog na yan. Copyright nga yan. Copyright eh. So, pasabay lang ko ito. Magayong bangan pa. Paborito ko pa yan. Ano unang ko sa yan, ayun Pilkan. Dito tanghali na. Tanghali na. Since this again. Oh. Babaan lang nga ng bubong ko. Yun idol kay may sirong pa ining bahay ko. So, mga kadaan ng pagbaga.
Mainit kaso nga lang, may ceiling fan man ako. Gamit niya pala si Bano. It's a long way. It's a long way to stay. Want to stay. Malaki ang mga views ko dito sa short video mo ano. Dan. Sige na kaya na, sige na idol. Upload ka na upload lang. Sige lang mga upload yung short video. Baka makakaan ka ng viral video. Pero ngayon, ngayon ang mga views mo sa mga short video. Sa mga nakaraang linggo, maganda mga views. Ngayon, pa-isa-isa lang. Bang, salamat sa support ba na?
Someday. Mamaya mag-inom tayo, 2 oras lang load natin guys para makapunta naman tayo sa ibang mga nalulog. Bantit, ano guys, good luck sa bahay na, sabi ni Sultan. Kaya ba ngayon ba, ano pa lang eh, road 1K pa lang. Ano pa ng lalakbayin yan. Bago mga 1K. Pero grabe ang ganda ng tulad ng sa Sorsogon. Oo ba, naku grabe yung panagbago ngayon sa Sorsogon. Dami, ang lalang system, ilan ang mga sim dito. Ang lalaki pa. Dati, ilan lang ang mga building-building dyan sa Sorsogon dati. Ngayon, kalakihan na. Yung mga apartment na nalalaking apartment. Ay sabi na rin eh. Magaling kasi ang mayor ngayon dito. Mahilig sa mga anong mayor. Oo, yung Coliseum, ang laki. Diba? Napakalawak. Bilib ako sa mayor ngayon dito. Di tulad nung ano, yung mga lian nakapo dyan. Ako. Puro lang natayaman ng mga nangyari. Ngayon, mahilig sa mga ano ng mga building-building. Ano, apartment. White House. Naku. Saka masyado na higpit sa ganyan idol. Bawal na malaking sasakyan pagka ganitong tanghali na. Wala namang dito malaking sasakyan dyan. Puro tricycle motor na lang. Jeep. Mga truck, wala na. Hindi nyo makakadaan dyan. Oo, wala naman mga dyan. Puro na yan. Tricycle na jeep lang yan makakapasok. Doon niya sa may Diversion Road. Malaking ano dyan. Tapos na ng ano. Bulan Matnog.
Last 2022, pag-uwi namin, idol. Yun nga. Puntahan na kami sa Densel sa Butan din. Kaya walang grabe yung alam kaya hindi na kami natuloy. Maganda pagpunta dito Will, sa ano, summer. Kasi yung Butan din, pagka malinaw ang dagat, kitang-kita mo yan. Sa summer, makikita mo talaga yung Butan din dyan. Kitang-kita talaga. Kailan ba nauwi mo na Pilipinas ng Pinas? Asin yung na ba? Ito baka 2027 pa. Ay, tagal pa na. Tagal pa pala. Siguro, malaki nila na ipon mo dyan, idol. Ipon-ipon para pag nakauwi, pag nag-business ka na lang, di mo na kailangan bumalik dyan. Bili ka ng mga lote. Huwag mo itira. Pasiguro mo. 5 years? Grabe na. Talagang maninibago ka niyo pagka umuwi ka kay 5 taon mong hindi makikita. Dito nga lang, Manila nga lang pag uwi ko dito, di ko nakilala yung mga bata na iniwanan ko, bata pa ngayon, sabi na pilyo na. Di ko nakilala na. Yesterday. Natag si baba. Ay, baba. You're happy. If I'm happy, baby. Oh, what is love? Baby, you don't know what is love. Love somebody. Yeah. What is love? Baby, you don't know what is love. Love somebody. Love somebody. You don't know. Mabigat yan talaga ito. Nakakapos yung love mo. Pero pag ito, malago.
Okay lang, idol lang. Understand na yan, understand na. Count on you. Teka lang, kung bukas singit ulit na ako mag-live. Ano lang? Bukas, kaya ako kaya sunod naman, kaya linggo. Wala akong araw kasi ang mga naman live ko pang ano lang sa WH, pang alalay lang. Mababawa kasi ang WH ko. Baka masilip ni Lolo yung WH ko. Hindi muna pa ako. Yes, good to get in the Thank you for contact, Vince. Good to get in. Pero free tayo. Kasi kahit nagbaba ng double ko, never nagano yun. Malay mo, maubos na yung double natin. Minsan, nakakano din kasi baka makatulong ang short video. So, nakakatulong ang short sa banana, dahil makakuha. Pero sa WH, ilan lang ang 4,000 video sa WH. Live talaga nang mag-live ka, kaya yung bawat oras mo talaga, akit na talaga yun. Saka, sa banana, sa short video, marami makukuha mo. Naangat ka talaga sa short video. Ito si Jun, talaga ng bahay ng kumigil. 65 doon na. Pag taga-promote na idol ang harang mo, ang harang ko. Sige, sige na.
Buhay mo bang nabulit na ba? Ay, Pilipan? Grabe ng mga siya nun, puro... Ito ba lang araw to? First video yata. Light in cold weather eh. Wala mga araw to. Nakasama. Nakasabit mo. Forever mine. Grabe lang pala kapag ang kotse mo, ano, ginalot ng yelo. Grabe yan, ay, ano yan, yung... Grabe yan. Ano ba? Grabe ang ng kotse mo, yelo. City of my life. Eh, wala ka naman na doon. Pauwi ka namin ko. Parang walang harang tayo dito ah. Baka hindi mo nabuksan ko sa YT studio niya. Ay, ito sa ulihan ang harang eh. Sa ulihan ang harang. Ito meron sa uli oh. Pinakahuli. Ayan, meron. Dulo. Mga tatlo to. Itong harang ko. Ay, isa lang. Wala na. Isa lang, walang harang. Ito naman tayo sa robot eh. Ito.
Birthday. Celebration of my wife, family bonding, great memories created. It's crying when I say, when I do say, down in the bay. It rain. Sana sa Meryl, invest ko dito sa bahay ng mga tropa ko. Okay, Idol, salamat Idol. Salamat, taon tayo banana. May harang na akong tulog. Kabangan ng harang. Let's go. Kedua, ang harang. How can I tell her about you? Girl, it's tell me what to do. Ayan, dalawang harang, oh. Whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to feel about you? I don't miss you. Mas okay idol ang bigayan pag international ang views. Ganon. Sabagay siguro, pag international, about you. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right. Whatever you do.
Parang ito, hindi ko mas karunong yung ano, yung sa statistic ano. Nag-aaral sa statistic na ibis na para makakain ka ng mabilis, istikin ka. Tingnan natin sa yung mga dumadaan. Video ko. Isa sa mga music. Balikan ng mga nakaraan. Kaya may mga nakaraan pa. Ayun pa si Ben, no? Ben, salamat sa pagtambay, Ben. I can let you go. When I'm together, give you my heart forever and ever. Can never hold you more than I do. Never lie you always true. Never hope you more than I do. Dying for you. And I try to recall, oh baby, if you are, the feels without time. I can't hold on to the feeling it's gone. Nothing to lose, so feeling it's gone. And I know it will be over. Give you my heart forever and ever. Haba na yung video mo ito eh. Malapit pa lang eh. Forever. Nahirapan yung anak mag-sipit ko. Nahirapan yung anak mo. Di malaman kung anong gano'n pagsipit eh. Kaya may ads naman ah. Ads naman. Pero hirap siya maggamit ng chopstick. Kaya pangalawang harang. Dahil mong harang idol eh. Wala pa idol. Wala pang anak idol. Hindi magkaroon eh.
on the piano. To the moon, boy, I don't know. So much for you, because my life, some more with the is still my God. Please don't to believe that love could be to me. I wanna lay down in the bed of roses. Oh, tonight I sleep will be. This is the Holy Ghost. Lalo sa pagbukasyon, Udol, namit kita dyan, susun-susun. Focus ako dito nga dyan namin. Sabaka lang bakon. Ano naman yun? Tangoy lang naman yan, galing nga susun-susun. Okay na, tapos na Udol. Asleep on the bed. Kurang Forest Idol from Tabaco. Diba si galing Ligas Idol na ano, mga 3 hours yata galing Ligas P. Tabaco siguro baka mga 6 hours na niya. Baka mga 6 hours Idol, Tabaco. Saglit lang naman yan, Idol, takbuhin. Layo din pala. So, malalayo ko na Idol kasi ang Tabaco parang naga magkaroon lang nga pa yan eh. Napalayuan lang yun. Nagkatira siya pa yan eh. Tansan yan. Naga. Si Naga umabot ng 6 hours to 5 hours sa Mobilis Pilis ang biyahe. I'm
Yung mga unit test, napasagsagon. Kano ba na sa... Meron. Meron mga unit test dyan na flying tabako. Legazpi. Hindi ko alam kung magkano lang pumasahe. Meron yan, diretso sa sukon yan. Hindi ko lang alam kung magkano pumasahe kasi hindi ako nagtry magsakay dyan eh. When I need yun lang tayo, 10 minutes lang tayo, ito lang, mag-end na ako 10 minutes. Baka may, ano ka pa, may gagawin ka. Tama ang 2 oras na live. Tama na lang siya, ano. When I look into your eyes, oo nga eh. Dito, 153. 11 pa lang. 11. Ito kaya worth it. 11. 111 pala, 111. Pero live, kumagano na, mag-2 hours na eh. Diyan ka na, 12:30 AM na. Ito, tulog pa natin. May pasok ka pa bukas. Sakto lang sa 2 oras. After ng live na mag-prepare na ako. Kasi Dodol, maraming salamat sa tambag sunday ah. Ingat din Idol, ingat. Mabuti ka sa ang pamilya mo dyan Idol. Hindi ka boring kay hindi naman pamilya mo pala. Maboring ka pag ang pamilya mo nasa Pilipinas. Pero pag gumagawa mo naman dyan, feeling mo, nasa sariling ano ka na rin. Okay, wala ka naman Idol. Sige, Idol. Maano nga rin ako, mag-edit din ako eh. Kaya mamayang gabi, baka dagat ako nga. Baka maka-edit ng konti din.
Be there. Bye-bye, doll.